Tanong, are you running for senator? If you are still deciding, what are your considerations? Hindi ko pa po alam. No? Unang-una po, umaasa pa rin tayo na gaya ng sinabi natin na nais natin tumakbo, kasama po si Mayor Sara. Yan po yung pinaka-importante konsiderasyon. So habang hindi pa po tapos ang substitution, marami pa rin po umaasa. Alam ko po, sinabi niya hindi na talaga. Pero malay niyo naman po magkaroon ng milagro. Pangalawa po, ako po hindi anak mayaman, hindi po ako anak politiko. Napakatinding paghamon po yung salapi na kinakailangan para tumakbo. So yan po yung mga bagay-bagay na kinukonsidera natin. Opo. Tanong naman po ni Lenes Kapanti ng GMA News Online. Yung query po niya, yung minimal COVID-19 positive cases in face-to-face classes reported by CHED po. Is this a cause for concern? Hindi naman po, no? Kasi una-una, depende naman po kung saan gagawin niyang face-to-face classes na yan. No? Hindi naman tayo mag-face-to-face classes dun sa maraming kaso ng COVID. Pangalawa, tumataas din naman po ang vaccination rate natin, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas. Kinakailangan po, matuto tayong mabuhay kasama ang COVID, matuto tayong bumalik sa ating dating mga buhay, dahil tayo naman po ay nagpapabakuna.